Bini-bini na ninanais ko, bini-bining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo. Sana ay panghaba buhay na ito. Ikaw ang bini-bini na ninanais ko, bini-bining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo. Sana ay panghaba buhay na ito. Ayan, may sasabihin kami sa inyo. Kung isa-subscribe nyo ang aming channel, ikaw ay yayaman! Yes! Kaya, subscribe na! Ayan! Ayan mga noos, for today's video po ay panibagong content na naman tayo. Blind challenge. Ayan, so I give out. Yes, mga noos, dahil hindi pa ito namin nagagawa at may mga requested sa amin. Yes, teacher. Ayan, kami po ay walk the back inside the pants. So, ayan, pag-walk the back, ayan. Hindi pa sinabi pag-walk the back inside, meron tayong box. Inside lang dapat walang box. Ayan, so may box. And, blindfold. Wow! Para makita siya kung ano ang naman. Ayan, sa puti or sa itim. Maganda ng posture na ano. Siya yung matabata. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher Girl, what's your desire 내 심장은 paradise You're beautiful, girl, can't you see 다들 너를 질투해 걱정 마, girl, can't you see 내 눈엔 늘 완벽해 Won't you call me when you get this Yeah 못나도 내겐 이뻐 Yeah 뭘 해도 내겐 이뻐 Yeah I want more money, money, more money Yeah I want more money, more money, more money 못나도 내겐 이뻐 Yeah 뭘 해도 내겐 이뻐 Yeah I want more money, more money, more money Yeah I want more money, more money, more money Yo. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야 우리 생긴다면 같이 하자 다야 나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a I don't give a 너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 미워. Yeah. 뭘 해도 내겐 미워. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 미워. Yeah. 뭘 해도 내겐 미워. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. More money, more money, yeah, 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 yeah. More money, more money, yeah. Ay, wait lang po. May video pa po dito at saka dito. Baka gusto nyo po i-click ito, paki-subscribe na rin po. Yes, at para ma-follow kayo sa aming vlog, daily vlog, at anytime. Yes, maraming salamat